magandang hapon, isang magandang araw ulit. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon, magtatanim tayo ng malunggay. So, tuturo ko sa inyo kung paano itanim yung malunggay kasi alam naman natin na mahirap buhayin yung malunggay. So, iilan lang yung nakakabuhay ng malunggay sa atin. So, ganito yung gagawin natin para sigurado mabubuhay siya. Karaniwang nabubuhay yung malunggay sa mga lugar na kung saan yung lupa maraming buhangin. Kaya makikita nyo yung mga malunggay nandiyan sa mga tabi-tabi ng kalsada, maraming buhangin dyan, kaya dyan sila nabubuhay. So kung wala namang buhangin sa lugar nyo, ganito ang gagawin nyo, panoorin nyo to. So ganito kalaki yung itatanim kong katawan. Galing to doon sa isang tanim, ganito kalaki. So ganito kahaba. Ito yung hukay. Ito yung hukay, mga kulang-kulang kalahating metro yung lalim. Bakit kanyang kalalim? Sabihin nyo, sobrang lalim yan. Sakto lang yan kasi lalagyan natin ng buhangin. Ayan, buhangin. Buhangin. Lalagyan natin ng buhangin. Yung pinakang ilalim. Dapat maraming buhangin. Bakit natin lalagyan ng buhangin? Kasi yung tubig pagka umano dyan sa ilalim diretso, kasi yung natin, yung malunggay, hindi siya pwede na masyadong sa tubig, babad, hindi mamamatay siya, mabubulok. So ganitong gagawin nyo, maglalagay kayo ng halos 1 dangkal yung kapal ng buhangin sa ilalim. Saka nyo ipapatong yung malunggay na ganito. Yan, yung malunggay sa buhangin. Direkto sa buhangin Tapos, saka nyo lalagyan ng lupa.
ayun na nga mga kaibigan, nakita nyo na yung resulta ng aking tinanim na malunggay. So 10 days lang yon, 10 days na nakabaon simula nung tinanim ko. Nakita nyo naman yung tumubo na ano, mga ano niya, panibagong tangkay. Nakita nyo naman, dami. So epektibo talaga yung ginawa ko na yun na paraan ng pagtanim ng malunggay. So ito yung pinaka the best para sa akin na way para magtanim ng malunggay na siguradong mabubuhay. So hanggang sa muli mga kaibigan, don't forget to subscribe, pinutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. So hanggang sa muli, paalam.